Okay guys, magbukas po tayo sa ating welding machine maliit. Ito yung order natin. Maliit lang. So ito na yun guys, ito yung holder. Ito yung mga cable niya. Tapos natin. So ito yung wire cable. Tapos ito yung negative clip. Ayos eh. So ito yung rod handle. Ito lang. Okay. Tcharan! Ito na yun guys. Napakaliit na welding machine. Okay, hitbox. Ano yun siya? Ayan natin. Ito yung switch niya. Amperahe.